Sino yan? May naririnig akong mga nilalang kaya ako lumabas. Parang may naglalakad sa paligid ng tent natin. Dito siya galing kanina. Eto na naman tayo. Hindi ko na naman alam kung papatulugin tayo neto, men. What's up sa inyo mga nilalang, it's your boy Mikey Lees at muling nagbabalik para sa isa na namang camp life video, no? So ang video natin ngayon mga nilalang, no, is magka-camping tayo dito sa isang liblib na lugar sa Tiaong, Quezon. At talaga naman pinapalibutan talaga tayo ng mga puno dito, men. At yan naman ang gusto natin, balik-kalikasan na naman tayo. Excited na ako sa video na to dahil meron tayong mga camping equipments na bago na gagamitin. Kaya naman wag na natin patagalin to, let's get it, man! Mikey Lees the Vlogs.
All goods mga nilalang na i-set up na natin tong ating shelter o ating tutulugan. Etong tent natin na Abenaki, bagong-bago ngayon pa lang siya mabibinyagan, no? Napaka-solid na itong tent, napakalaki. All black, kaya naman all goods. Napakadali lang niya i-set up. Meron lang siyang 5 poles na ikakabit mo sa mismong tent. At ang tali na kasama nito ay meron na ring guy line. At solid din yung pegs na kasama niya, no? Matibay. Pwedeng-pwede to sa lupa at sa buhangin. Siya nga pala mga nilalang, no, itong tent na to ay mabibili mo lang kay Fire and Woods Outdoor. Siya lang ang nagbebenta ng ganito sa Pilipinas, men. Ilalagay ko na lang yung link nila sa baba para sa mga gustong bumili. At bago ang lahat, no, total na i-setup na rin naman natin tong ating shelter. Prepare ko na rin yung mga gamit natin para payapa at all goods na. Alawak na ito, men. All goods. Mas maraming space. Ngayon, sa sobrang lawak na space, men, hindi ko pa alam kung saan ko lalagay yung aking bed frame. Pati itong ating small kitchen. Maganda siguro kung ganito, no? Lalagay ko itong ating kitchen o ating paglulutuan. Itong lamesa. Dito kung saan meron siyang pocket. Dito sa pocket side. Para naman magamit natin, no? At mailagay natin dun yung mga kailangan sa pagluluto. At dito naman natin ilalagay yung ating bed. Ayos. Hot sauce. Not hot sauce. Noodles. So yung mga nilalang no, magla-lunch time na nga, magpe-prepare muna ako ng pagkain. Magsasaing na muna. Na-miss ko din mag-ihaw. Kaya naman nagbaon ako ng liempo para iihawin natin.
All goods mga nilalang. Maambo na sa labas. Sakto lang din na tapos na nating iihaw yung ating liempo. May napansin lang ako sa punong to, pero ito yung tumawag ng pansin ko, men. Alam ko puno ng nyog to. Pansin ko lang, no, pinutol siya. Bakit nga ba pinutol siya kesa dito sa malaking puno ng kawate? Kasi nga mga nilalang, no, ang puno ng nyog ay ginagamit sa pagtayo ng bahay o coco lumber, no. Pinutol siya dahil meron siyang halaga o may dulot siya. Ito Madre de Cacao. Sa ngayon wala pa siyang halaga, pero dadating ang panahon na sobrang taba na niya. Puputulin din to para gawin kung ano. Ang masakit lang, no, wala silang magagawa kung puputulin mo sila o hindi. Wala silang magagawa kung saan mo sila dadalhin. Hindi natin alam kung masasayang lang yung buhay niya. Ganda na itong punong to. Sana tumagal pa ang buhay mo. Palubog na ang araw. Meron tayo dito mantra, bigay sa akin ng kaibigan ko. For traditional fragrance siya, for peace and prosperity. Yan, so gusto ko tong amoy na to, kaya naman sindihan natin. Pantaboy ng mga negatibong enerhiya. Medyo pagi na sa labas at malamig na, no? Kakatapos ko lang kumain at sobrang na-refresh ako kanina sa aking pagpapahinga. Napakatahimik na din ng paligid. Inopen ko lang yung front door at side door netong ating shelter para yung lamig, no, is makapasok talaga. Meron akong kakaibang naririnig, men. Sana hindi ko nakunan. Unahan ko na kayo mga nilalang, hindi ako nananakot. Pero kakaiba talaga yung narinig ko ngayon lang. Kwenta ko lang mga nilalang, no, na sa tuwing magkakampa ko, pagsapit ng gabi, men, alam ko yung lugar, nararamdaman ko yung lugar kung meron doon o wala. At hindi ko na rin share sa inyo lagi dahil nga baka matakot kayo. Pero men, sa narinig ko kanina, kakaibang tunog yun. Kakaiba, parang siyang siren. Tapos, hindi ko alam, hindi ko mapaliwanag. Nagbiblink yung ilaw ko. All goods, mag-aano lang po ako dito, isang gabi lang. Pasensya na kayo, men, kung nabulabog ko kayo. Pasensya na, hindi naman siguro ako maingay. Pasensya na po.
Yun nga, sa tuwing nagkakamp ako, nakakamdaman ko kung meron doon, kung may kakaibang nilalang doon sa spot na kinakatayuan ko. Alam ko din kung payapa yun, kung walang nakatira. Nakakamdaman ko yun, men, di ko alam bakit. May mga ilan ako natatayuan ng camp na talagang meron, men, pero hindi ko na lang pinapansin. Di pong naaninag mo siya, ganun-ganun. Di ko ma-explain, men, basta alam ko meron doon, hindi ko na lang pinapansin. Natulad ngayon, men, kakaiba yung vibe na ano ko, ano mo, balahibo ko. Oo, kita niyo ko, men. Sino yan? Narinig yan? Hindi ko alam kung may naglalakad dito. Sino yan? May naririnig ako mga nilalang kaya ako lumabas. Parang may naglalakad sa paligid ng tent natin. Meron talaga ako mga nilalang na naririnig na kakaiba. At nakaramdaman, hindi sa nananakot ako or what. Pero legit, eto na naman tayo. Hindi ko na naman alam kung papatulugin tayo na ito, men. Marinig niyo yan? Dito sa likod natin, men, parang may naglalakad eh. Hindi ko lang alam kung nagkataon lang mga nilalang, pero last year meron din akong na-encounter na kakaiba. Hindi ko alam kung nagkataon lang ngayon dahil magno-November nga at yung ilaw ko mga nilalang kumukurap. Matay balahibo ko, men. Nakikita ba sa camera kumukurap yung ilaw ko? Medyo sanay na rin naman ako sa mga ganyan pero siyempre natatakot pa din tayo. Ang mahalaga lang no is hindi na lang tayo sasaktan. Yun. Matay balahibo ko, men. Ewan ko kung rinig sa camera, men, pero yung tunog na yun, pangatlong beses ko na siya naririnig. Dito siya galing kanina. Ngayon, sa likod naman ng camera. At kumukurap na naman ang ilaw ko. Pasensya na po. Alam ko lugar niya to. Kahit ngayong gabi lang oh. Nasa liblib tayo kasing lugar mga nilalang. At medyo matrabaho. At nakakatakot din kung magpapakap ako ngayong gabing to. So yung mga nilalang no, baka hindi tayo agad patulugin na ito, men. Anyways, buti na lang medyo pagod na ako at talagang hinahanap na ako ng higaan. Pakiramdaman na lang natin yung paligid, men. Safe lang naman ako dito, meron din akong panlaban. Kita-kits tayo bukas ng umaga mga nilalang. Good morning sa inyo mga nilalang. Pinapalapit ko lang yung ibon dito, men. Sobrang daming mga ibon dito na kakaiba sa paningin, mga hindi natin madalas nakikita nandito. Isang patunay lang yan mga nilalang no, na nandito sila dahil payapa sila dito o ligtas sila dito.
Maliit ka pa. Marami ka pang magagawa sa buhay mo. All goods mga nilalang, solid, napakaganda dito. Medyo spooky lang yung nangyari sa ating kagabi, no? Pero part na rin yun ng ating adventure, kaya all goods lang. Ang mahalaga, no, is wala namang masamang nangyari sa atin. Nakituloy lang kasi tayo sa lugar nila, kaya hindi natin sila masisi na nagpaparamdam sila sa atin. At kung umabot ka dito mga nilalang, no, gusto ko lang sabihin sa'yo yung nangyari kagabi. Kung ikaw yung nasa sitwasyon, huwag kang matakot. Panatilihin mo lang maging kalmado para makapag-isip ka ng maayos. Huwag ka masyado magpanik, hindi ka naman basta-basta lalapitan o sasaktan yan. Mas nananaig pa rin ang adventure para sa akin kesa sa takutin ako na kung sino man, no? So yun mga nilalang, dito ko natatapusin tong video na to. Maraming salamat sa panonood. It's your boy Mikey Lista, man. Peace!